Yun. Okay, eto na. Kailangan pag-usapan na si Kelra. Saan niyo ba napulot to? Si Marky. Si Marky napulot niya sa Nasabi ko basurahan na niya. yan eh. eh. Kwento mo na. Oo, nakwento na. Oo, yan. nakwento na. Balikan Pero- niyo yung podcast ni Marky. Matagal na Pagkatas yun kay eh. Marky, pero si Saire, na-meet niya si Kelra. Kami yun, kalaban namin Oo, kayo nun Batangas. eh. Nakalaban Batangas. sa... Sa Batangas. Ay, sa Lucena. Lucena pala, Lucena Lucena yun. pala. Lucena. Wala ka nun eh. After namin kayo makalaban, inad ni Kelra si Saire. Nag-invest. Nag-invest. Magaling. Oo, si Kelra. Inad niya si Saire, nagme-message siya. Walang idea si Saire noon. Tatanim-tanim Kala lang. Marky. Hindi pa namin kilala si Marky noon eh. Nag-aaya, trio. RG. Trio, RG. Nagpapasiklab. Oo. Papasikat. Ang main ni Kelra noon, ano? Aldos. Aldos. Aldos Tamos. Tas Hindi, sabi ano ni- siya? Top 1 Aldos siya dati. Oh, Tapos Aldos. tas yun, sabi lang ni Saire, May potential. eto may nakakalaro ko dito, RG, trio. Yung nakalaban natin sa Lucena, inad ako, tas message ako. Galing daw. Sige, Galing. pwede daw, pwede. Bata, Check. bata May lang daw. future. Bata. Ang bata Pagka pa na punta siya. nun sa Excel, ay, nirecommend ni Saire, pinapunta na kagad. Gabing-gabi, nakagrab. Alak mayaman. Alak mayaman. Nakagrab ba? Hindi, Hindi, baka sidecar lang yun. Binayaran ni Hindi. Billy. Binayaran si ni Billy pala, Sapno. si Billy. Binayaran ni Sapno. Si Billy pala. Pagtingin namin, pagsundo namin sa labas, nakagab. Pagbaba ng gab, nakangiti agad. Awat agad tenga. Grabe yung wala pa yun wala pa yun yung sa Lucena. Matagal nyo pa siya bago makuha eh. Oo, kasi Oo, parang matagal pa, Ano ba yun? matagal pa. Iniyakan nyo pa si Kelra nun. Matagal pa, oo. Nung binubulungan niya ako kay Sapno, gusto ako kuhain. Oo. Parang sinisirahan ko pa si Sapno. Parang galit na galit ako sa kanya. Kasi mawawala si Keller sa amin eh. Wala kami pamalit. Boy ko yun eh, sabi ko. Ah. Parang pinagmumura ko siya. Sabi ko, Wala ka. Actually, si Marky talaga yung nakadiscover sa kanya from From basurahan. From basurahan. Yung tae. Yung tae. Gagawin tae. Hindi naman ako yun. Ako masisi mo. Pambatang naglalaro-laro lang. Batang pisonet. Batang pisonet. Galingan mo naman. Pambatang piso na Pisonet. inangat ni Marky eh. hanggang batang coffee shop. Oo, batang Naulo siya. eh. Pwede nag-improve. Tapos, pero sa pro naman, si Saire. Ang Saire na. Si Saire ang kumuha sa Saan kanya. kumuha. Oo. Pero alam ko, meron pa nun, kailan yung nag-ano pa siya? Di ba, nag-qualifiers pa yun? Qualifiers pa yun, tapos natalo sila. Kampi niya si, Hindi, basta ayun yun. basta alam ko, hindi ko pa siya kilala noon. Sila Luis, kampi niya, ex-correction Si- sila. si- Oo, tas si Pakbet. Kampi niya sila Pakbet. Oo, tas- natalo sila, bumalik sa amin. Bumalik sa amin. Sabi, wala daw gano'n si Pakbet kampi. Oh, gagi. Sabi yun, wala, di kami manalo. Hindi, Si Pakbet nag-promotion. Nagsusumbong sa akin, gagi. Hindi, alam mo kung sino kampi ni kailangan noon? Si Zico. Kampi ni, mga kuya, mga tito. Si Dian, si Zico. Pakbet, si Zico. Mga matatanda. Mga Tito sa matatanda. Manila. Tito sa Manila. Tito sa, Cavite. At ito sa Pipito pala. Pinupuruan siya, pinupuruan. Oo, ginaganon daw siya. Lagi siya sinisisi. Lagi siya ganyan. sinisisi. Alam mo, sila Pakbet, sila Dian, sila Zico. Papantrip. Mga malakas manisi yan eh. Mga matatanda na, no? Oo, High matatanda blood. na. Siyempre, high sino ba blood yung yun. bubuli nila? Yung bagong Bata, bata. syempre. Oh, syempre. Hindi na magkakampihan yun. Sabi ni Dian, kasi kami main team kami, sila team to sila, second team. Magkakali. Tapos magkakwali, sabi nila Dian nila Pakbet. Ano ba tong bata nyo? Parang mayor, pagala-gala. Kasi Sa loob ng bootcamp, naglalakad-lakad. paikot-ikot, pupunta sa amin, tumatambay sa amin. Kasi, panapan siya ni Billy. Ay, panapan niya si... Tama. Sabi niya. Idol na idol niya si Sapno. Kaya, nasa main team kami. Ando sila sa kabilang kwarto. Laging pupunta sa amin. Hinahanap nila Dia Pakbet, sisigaw. Asan mo si Kela ka? Baka mayor, pagala-gala ka. Partano, tigikot-ikot. Ang sabi niya, ang shot call daw sa kanya, sige, sugukin mo. Tapos pagka sinugod niya namatay siya, sisisihin daw siya. Ba't mo kasi sinugod? Hindi, kasi dati naman, ganun lang yung mga shot call eh. Totoo yun. Totoo yun. Ganito yung Ayun ang iniyak niya sa amin. Oo, Dino yun Marky. yung sa akin. shot call ni Dian tsaka ni Pakbet, papasugukin daw siya. Tapos pag namatay daw siya, sisisihin ba daw siya na sumugod? Natrip kami lahat. Gago. Eh ako, pag nag-shot na naman ako sa sugod, namatay siya, wala lang. Wow, hindi na sisisihin, kaya tatawa ako. Yung pala, una pala siya napunta, Team 2. Team 2. IAP. Oh, IAP. Pag MPL ito, di ba? Mga MPL. Nung MPL. mata na MPL. Oh, Ay, MPL. basta ano yan, Season qualifier. 5 bata, Gagamitin season sa 4. quali. 5 to 6. Sana. Kumbaga umalis siya ng Kalawangke Mahal para na yan. sumali ng EXE, pero Team 2. Oo. Kasi after nung bumalik sa inyo, nag-quali na kayo, di ba? Isang team na kayo. Nag-1M muna kami Oo, nun. nag-1M kayo, tapos
pumasok Smart. kayo sa amin, isang team na kayo ng Ayun. team 2. Buo na kami, buo na. Ayun yung Oo. ano nun, pagkakasunod nun. Oh, tapos Ayan. after nyo matalo, mag-MPLI kami. Wala kaming, umalis si Benny tsaka si Hate. Si Galra. Siya kinuha. Si Galra, si Galra. Ayun, ayun, Inakyat, yun. inakyat. Oh, doon na siya naging main team. Yun. Yun na yun. Kasi may isa na yung, yung Mark, di ba? Parang- Oo, si Mark. Yun Ay, yung ano? kasama ni Kailangan. Yung Yung nag-Elkart, Oo. yung nag-Elkart. Si Kailangan Best- tsaka si ay, Sagit yun. Dalawa sila. Close to Kala- date yun eh. kala Mga sa tropa Git, pips yun, Mark. diba? Ay, si ano pa gold mo no? Si Sagit. Si Sagit nga gold link ko. Ikaw yun na, tsaka siya. Ako, dalawa kami Chuck no. Palubog Stress pala kami yun, ni Chuck na nun. Oh. Doon naubos yung boko kay Sagit eh. Sa marksman ni Ba't Sagit eh. naubos yung buhok mo? Shoutout sa marksman ni Sagit. Oy, magugulat ka pa. Gusto pa first pickin yung klod niya. Oy, tigil mo na yan, oy. Yung baril ng klod niya, water gun. Ano yun? Kaya after nun, nung matalo kami sa MPLI, nag-decide kami ni Billy. Oo. Sino tatanggalin na yung jungle? Si Mark. Oo. Tapos kay Kela at kay Sagit, pinagpipilian sino tatanggalin. Ah. Si Billy ang nag-decide na si Kela kay stay. Okay, okay. Si Sagit ang tanggal. Si Sagit ang Ano, tanggal. Oo. Ano muna siya? See you when Pero, I see you. naalala ko pa yung usapan namin nun ni Billy eh. Sabi ni Billy, anong to Mac? Sino ka? Kay Kela ka, kay Sagit. Sabi ko, kung tournament na kaagad, si Sagit, kung experience based. Experience. Pero kung gusto mo ng Hubugin. hubugin, Papalakasin. mataas potential, Kela ka tayo. Yeah. So nag-decide siya, Kela ka stay. Si Sagit, Sagit. See you when I see you. see you when I see you na lang. Tapos, pero puro just Emil na kayo nun eh. Oh, bale, Just seven. ako si Sagit, tsaka si Chuck na yung naiwan, tatlo kami. Uy, tinanggal mo Ay, si Kela ka ako, tsaka si Chuck, tatlo kami. So, naghanap kami ng dalawa. Nung tinanggal yung Sila si Florencio. Rencho, tsaka si Kel. Ayun. Kung si Kelra, napulot mo sa, sa basurahan, sila Rencho, saan mo napulot? Sa tayo ng kalabaw. Teka. Nung just ML, si Rencho na ba yun? Si Rencho, Rencho na, na. Rencho. Doon kami nag-champion. Yung kalaban niya yung blacklist? Ah. Rencho na nun. Ah, Okay. Ano na yun, diba? Pa-aura na ba yun? O... Hindi, aura na sila Aura nun. na Si pala. Aura Kaya tinanggal si Rencho tsaka si Kel kasi si Benny. Benny. Ginawa nung Tapos, ang aura. nadagdag sa kanila nun, sino ba Hades. isa? Hades nandun. Oo. Hades nandun. Si Hades, tama. Tapos ang una pa nun, si Rencho marksman namin eh. Si Kela ka XP. Kasi malakas Si mag-XP. Kelra. Oo. Balagbag. Kasi si Rencho, mabagal na. matanda Di na kaya, di na Mabagal kaya. na mag-gold. Tapos tinakay namin. Walang gana, no? Tinakay namin si Kelra. Palo. Oo. Kaya ikaw nga. Sira na si Rencho sa'yo, ah. Oy, pero champion ng So, Uranus siya nun. Tama lang, good Tama decision. lang. Mamaya kung pinilit namin yung gold niya, baka wala kami. Baka nasa kangkungan ka Lahat ngayon. kami. Wala kayo ngayon. Lahat kami, nasa tayo ng kalabaw. Tama. Damay-damay. Damay-damay. Good At least, decision. at least yun, sinubukan. Kailangan, sige, ikaw mag-gold, try mo to mga harit. Unang try ng harit, palo mag-harit. Malakas yun. Malakas na talaga mag-arit. Kaya doon na Pag nag-aarti kasi yun, para siyang kumbaga kahit anong hero din nilalaro niya. Hindi. Yung bebe time niya, panay ang harit. Ay, oo, tama. Pag Ano tanong sa akin? Tsaka nagsasas pa siya, nagsasas gold. Exotic mga hero nun, pag RD. exotic yun. Tapos si Kel BJ, unang change role niya sa amin. Kasi Nag-lead- doon Gold yun siya nagkaroon ng nakuha, di ba? panel eh. Gold yun siya nakuha. Oh, gold. Ayaw nga pala kasi iba nga pala role ni Kel. Gold siya. Kasi ang... Gold XP. Gold XP, palitan. Kasi Oo. ang mid nun si JP. JP, tama. Gold XP siya. Noon pa lang yun eh. Season 7 pa lang talaga nagkaroon ng gold tsaka XP Oo. yung na-patch. Tapos ayun, ngayon, ito si Kel BJ tsaka si Rencho. Mataas ang achievements. Back-to-back champs yan pagdating sa inyo. Nag-MC pa kayo. Hindi, bago sa Kel, ito yung tanong ko kasi niyan. Imagine nyo dalawang maganda achievement. Kayo ni Chakno, syempre mataas din yung leadership nyo sa team. Pero wala pa kami achievement. Wala yung Paano achievement. namin hinandle? Tapos may Kelra ka na bago na alam natin. Rookie. Makulit din. Paano Batang pasaway. yun? Paano hinandle? Paano na? Ang gulo nun. Hindi. Kasi ako na yung captain nun nung bago sila dumating. Oo. Ang unang bilanggit ko lang sa kanila, sabi ko dito sa kanila, wala akong pakialam sa achievement nyo. Uy. Kinuha namin kayo dito. Wakang ganon. Uy, Parang- alam mo Totoo ba ito. Hindi, yun. Totoo ba? Legit yun. Totoo ba to? Nangyari ba to? Alam ni Kiel, tsaka ni Rencho. Si Rencho kasi walang problema dahil matandaan eh. sobrang matured. Matured Si yan. Kiel lang, syempre, galing sa champion. Tapos The King yun eh. The King. Si The King. Yun. Marami kaming times na nagtatalo kami ni Kiel pagdating sa Laro. sa loob ng game, mga decisions. Pero, yun nga,
Nung time naman na nanalo na kami, doon, si Kel kasi mahirap makuha yung tiwala niya basta-basta eh. Kasi, isa rin siya, ako naniniwala siya sa pinakamatalinong player. Ang laking factor din niya ba't kami nag-champion. Marami rin siyang ambag talaga sa loob ng game, sobrang talino din. Ayan. Yun. Kaya marami kaming times na magtatalo kami ni... Nag-champion kayo in Just ML, di ba? Oo, champion kami. Just Kailangan talaga magtalo minsan eh. yung malaking bagay. natural lang naman yun. Normal lang sa team. Para mag-meet kayo ng... Mag-meet kayo kung anong... Kasi gusto nyo pares manalo eh. Kung magaling na si Keller ng mga time na yun, ano ba siya? Parang, paano ba itong Astag wala. Puro yun. Napuparuan ng matindi yun. Talagang... Pero pumapalag siya, ganun. Hindi. Wala. Ano siya? Matibay ang... Yan ang ano ko sa bata na yun. Matibay ang dibdib niyan. Puso. Pagka kahit makamurahin mo yan, tanggap lang ng tanggap yan. Totoo ba yan, Kay? Ang kasabihan niya nung kaya daw dalawa tenga niya, pasok dito, labas dito. Ay, ang kasabihan niya. Hindi. Matibay yan. Sige, ka. Totoo yun, lap trip yun. Kahit mapuruan yung ngingitian ka lang yan. Pero madalas talaga siya napupuruan yan. Ang namumuro nga sa kanya doon madalas, si Kel. Kasi tuturuan, di ba, si Kel, nag-call din dati, tuturuan siya. Sabi ni Kel, meron doon example, haya harit. Tapos harit si Kel ka. Haya si Ribo, si Bren ka scream namin. Haya si Ribo, binugbog siya. Sabi Naghahaya pa si Boss Doc Rims eh. Gold Lane. Sabi Gold Lane ni Kel, ba't ka nalugi dyan? Nag-aarit ako, hindi naman lugi yung haya dyan. Tapos in-explain ni Kel ka, ganyan. Tapos sabi ko, sige, mag-one-on-one na lang kayo. Try nyo. Nung tinry nila, naghaya si Kel ka, hakit si Kel, binugbog ni Kel ka si Kel. So doon natapos yung usapan nila. Case close. Case close. Sarado na, tapos na. Ganun. Pero yun, si Kel, ang isa sa mga nagtuturo kay Kel ka nung mga nagsisimula siya sa Gold Lane. Tsaka si Ribo. Yan, mga... Syempre kasi si Ribo. talagang tropa nga close talaga. Yan ang mga Bren yan ang mga humubog sa kanya doon pagdating sa mga hero sa Gold. Okay. Ayos. Pero kung ibig sabihin, di nagkaroon ng time na immature si Kelra. Parang gano'n. Wala. Ako, kahit nung wala. Tanggap lang yan, tanggap. Tanggap lang. Sa amin din naman ni Marky nung amateur. Parang hindi naman siya immature. Ano siya talagang batang pasaway lang. Makulit lang. Makulit lang. Makulit lang. Ano Yan Pero pag sa talaga. laro naman, Bata okay talaga siya, bata. Batang siya. pasaway talaga. Yun talaga yung... Batang kanal. Yung tawag sa kanya, batang kanal. kung sa kakulit. Ako, sumakit talaga ulo ko doon sa kanilang dalawa ni Chuck. Sabi mo, Kasi naubos kayo book mo eh. si Chuck kasi ano rin yun makulit din. Isa rin yun, batang Dalawa pasaway sila, din. sabayan sila ng kulit. Eto, sorry kung i-reveal ko to ako, Cheto Max. Pero tinanong kasi sila dati, anong mas gusto mo, kung makulit o kung ikaw yung maglalaro? Ikaw ayaw mo na makulit, di ba? Ayaw mo nung mga magulo yung paligid mo. So, ibig sabihin itong si... Paano si Kel? Gano'n ka kulit si Kelra? Parang ano? Sobra. Parang ikaw? Malala. Malala kulit no? Coach G, wala. Si Kelra, Times 10. kinukutongan ko na yun. wala. Nagsumbong na nga yun sa papa, yung pinsan niya, nagsumbong na sa papa niya, lagi ko doon kinukutongan eh. Oo, kay Papa T-Rex. Oo. Nandun ka talaga doon. Sorry. Ano lang, binangarap ko lang yung ulo ni Kelra, makulit eh. Malala. Talaga pa eh. Wala yan? talaga eh. Wala, makulit Kumbaga, eh. Ako, nasubaybayan ko yung worst niyan. Yung worst version niya tsaka yung best version niya. Laki na ng... Kailan to Agwat, line na agwat, di ba? Line Kailan na nagsimula tong, siguro nung syempre pag tumanda, obviously, parang ganun. Pero ito kasi yun, guys. At least, kunwari, pag lumaki ka outside of esports, meron kang bantay, meron kang... Tsaka sa kuya, mga nakakausap din kasi sa Exit, dami rin sila Kimo, sila... mga Thunders, pumapayo, mga kumbaga tatanda. kami. Batikan Pinapayuhan na naman namin siya Siyempre. Okay. Kumbaga hindi namin sinasabayin masyado yung kulit. Ang kasawayan niya ng kulit doon, sila Kelra. Ay kami nila Rencho, yung mga kuya niya. Puro payo naman sa kanya ng mga... Hindi nakikipagsabayan ng kulit. Okay. So, in Kaya fairness, okay din. Okay so din. lahat ng pinuntayan kasi eventually napunta sa Omega, naman si Why Not. Si Ayan. Coach Tony, na-guide siya. Kumbaga, yun din. Pero marami mo... Pinaka nag-mature yan yung lumabas si issue niya. Doon Season 8. Season 8. Binasbasa na yan eh. After nung season, anong nangyari na bigation na yan. Nilapagan. Binasbasa na. Holy water. Para nag-Ash Wednesday na yan. Kung lahat na ginawa, magbago lang. Magbago. Hindi, wait, legit na, no? Hindi Basta, naman, Basta para parang mga gano'n na. Kumbaga, abot Papunta na sa na ganung doon. point. Abot Sobra na sa na. ganung point. Basta, ang dami na nagsasalita, mga upper management ng Omega. Matindi na talaga. Iba na. matindi. Iba na. So, doon, medyo nag-start na, nag-mature na. Tapos, Nagbago na yung pananaw niya. nagbago. Nagka-baby Baka rin. nadala. Ayun, nagka-baby Pero ngayon siya. nung nagka-baby siya, Isa rin. talagang parang ano na eh. Super mature niya na talaga. So, baka na yan, parang sa lahat ng mga player din na nakasama ko, na-handle ko. Para sa akin, siya talaga yung
parang isa sa perfect lang siya. Perfect na teammate. Kasi Okay. kahit na mga ano na, kahit ito yung nahawa ko na siya sa Onyx na matured na, parang cheer up lang siya sa loob eh. Kahit nagkakamali yung mga teammates niya, syempre nakakampi siya nila Miko ng mga baguhan. Hindi niya din na down. So sarap no? Sarap Sarap siya Sarap kampi. kampihan ka. Tapos kahit mapukawan mo siya, tanggap pa rin siya. Oo.